sa inyo kasi bumili ako ng ng rice cooker para dito tsaka heater. So bumili lang ako kanina doon sa sa Gaisano. Dapat kasi sa SM kasi sabi nila sale. Pero yung price yung lang yung less parang 100 yata. Pero nung pumunta kami sa Gaisano, kasi yung budget ko is 1,000 lang talaga para sa rice cooker tsaka sa heater. So, yung nagastos ko lang dito is 1,100. So, ayun, i-unboxing ko sa inyo guys. Tapos, i-discuss ko na lang yung price tsaka yung mga niya, yung mga laman niya. So, first is yung heater. Pasensya nyo na may tuwalya dyan. This is from Astron. Ayan siya. Tapos, pwede nyo siyang malagyan ng 1.8 liter na tubig. Tapos, may sabi nila, yung warranty nito is 1 week return. So, in case na di gumana or baka mag-malfunction, pwede namin ibalik. Pero kanina tinesting na to, may video ako nun, very late lang kasi naiyak marami pa doon. So ang price nito is 405. Nandiyan pa si Coco Martin guys. Ayan, 405 siya, and then 108 liters na yung malalagay nyo. Tapos hindi ko siya mabuksan kasi may scotch tape. Pag auto kanina, dumiretso na kami ng Ate Babes. So, nagkita na lang kami ng Ate Babes dun sa SM. Tapos, nung naalaman namin na mahal pa lang, dumiretso na lang kami dito sa sa Gaisano, Lapas. Ayan. Tapos yung di ako nagpumasaya ako sa jeep. Wala akong coins. So 100 yung binigay ko. Bumaba na ako ng jeep. Tapos naalala ko nung nandun na kami sa Gaisano, hindi pala ako nasuklian. 10 lang naman yung 10 pesos lang naman yung pamasahe. So sayang yung 90 pesos mo, Dino. Diba? Diba yan? So, in the box, guys, ito siya. Malaki. May logo siya dyan na hindi niyo makikita. Basta may brand dyan. Tapos, ito yung talaga yung pinaka-base. Tapos, ito yung plug. And, ito yung paper niya. Manual. Tapos, yung niya, yung warranty paper. So, yun. Yun lang. Next is yung rice cooker natin binili. Same lang sa sa Gaisano lang din binili. Same brand. Yan. Astron pa rin yung yung brand. Tapos makikita nyo 1 year warranty siya, pero sabi ng nung staff sa Gaisano, sabi niya 1 week lang, 1 week return lang yung policy nila. So yung nakalagay dito is din 0.6 liter. So lang yata to 3 cups. May dala na siyang steamer. Ayan siya. Bubuksan natin para malaman natin. This is anti-dust, double wall outer body, reinforced aluminum inner pan, easy one-touch control, automatic keep warm function, and with steamer. Perfect. Bubuksan natin siya. So, ang price nito is $749.
mahirap. Wala akong gunting kasi dito. Ayan. Wait lang guys. Di ko pa kayo ma-room tour dito sa sa boarding house ko kasi hindi pa talaga ako nakapag-arrange. Wala akong mga organizer, kulang-kulang pa talaga ako sa gamit guys, kaya yung inuna ko lang muna is ito, yung rice cooker ko kasi ito talaga yung magagamit. Alright, so ito talaga yung laman ng rice cooker. Ito yung katawan, and then may may brand. Tapos ito yung bottle na pang cook and warm. Tapos may dala na siyang sandok, and then yung parang scoop para sa bigas. And ito yung wire para na itutusok mo siya dito. Yan. And ito yung pot, yung takip. And lastly, may may steamer. So, may manual din siya dito. Ayan. Itatago ko yung box tsaka yung manual. And, yun lang. Yung price nito is, $749. So, ayan. I-share ko lang talaga. Gusto ko kayong, i-vlog. Kasi nga, syempre, minsan lang ako nag-revent. Tapos, I'm looking forward na sana makablog ako ng tour sa inyo pag